magandang makasaysayan at bayan ng agriturismo. Ang bayan ng Indang ay nasa gitna ng probinsya ng Cavite. Ito ay isang first-class municipality na kilalang makasaysayan at bayan ng agriturismo. Ang Indang, o originally Indan, ay nagsimula bilang bayan noong 1665. Bago ito, kaparte ito ng Silang bilang isang barrio for almost 70 years. Maganda, malinis, maluwag ang daan, welcoming ang mga tao, at napakaraming puno na nagsasabing welcome to the historical town of Indang. Pagpasok mo sa bayan, makikita mo na agad ang tila tahimik at may kaayusan na lugar. Maayos ang daloy ng trapiko dahil sa mga one-way at may sistema para sa mga tricycles through the terminal. Sa gitna ng bayan, makikita mo ang restored building na kilala sa lugar na dating municipal hall at ngayon ay tourism office na. Eye-catching ito dahil sa ganda, linis at Instagram-worthy baga. Dito matatagpuan mo ang isa sa simbolo ng kasaysayan ng Indang, si Andres Bonifacio at kasama din si Dr. Jose Rizal. Katabi ng dating municipal hall ay ang Bahay Kalamay, kung saan dito lamang matatagpuan ang Kalamay Indang, na dinesignate ng Department of Trade and Industry as one town, one product. Chewy, masarap, at hindi ito masyadong matamis. Ilang metro lang ang layo ay nasa entrance ka na ng St. Gregory the Great Parish Church na nagsimula bilang isang chapel ng Jesuits. Malaking porsyon ng mga bato ng simbahan na ito ay itinayo noong 1672 hanggang 1676 at natapos noong 1710. Noong Philippine Revolution, sinunog ang simbahan na ito at ni-restore noong 1953 at 1987. Napakaganda ng loob nito, mula sa altar hanggang sa ceiling at pillars ng simbahan dahil sa mga commemorative gravestones na makikita mo dito. Maluwag din ang parking at mayroong maayos na lugar para sa mga debotong nagsisindi ng kandila kasabay ang pagdarasal. Ilang minuto mula sa simbahan ay makikita mo ang Pio de Roda Cafe, isang quaint coffee shop na sa unang tingin mo pa lamang ay may engganyo ka nang pumasok dito. Mula sa labas ay mapapansin mo ang sistema na meron sila. Pagpasok mo sa lugar, makikita mo ang maraming inspirational quotes, mga tables and chairs na gawa sa kahoy, at ang mga produkto na binibenta nila dito. Cute din ang counter nila! At muli, lahat ng sulok dito ay Instagram worthy. Oh, Indang! Kakaiba talaga ang iyong ganda. Paglabas mo sa bayan, isa sa aagaw ng iyong atensyon ay ang main campus ng Cavite State University na itinayo noong 1906. At hindi makukumpleto ang pagpasyal mo sa Indang kung hindi mo mapupuntahan ang historical landmark na Bonifacio Shrine sa Barangay Limbon. Dito sa lugar na ito, nahuli si Andres Bonifacio ng mga officers ng bagong tayong Philippine Revolutionary Government na pinangunahan ni Emilio Aguinaldo. Maganda ang klima sa Indang at dahil sa agriturismo, sigurado na mataba ang lupa. Pinasyalan namin ang Santuario Nature's Farm na isang TESDA-accredited training site para sa organic agriculture production. Dito, makikita mo ang iba't ibang klase ng halaman mula sa vegetables, herbs, cactus, at iba pa na kinahihiligan ng mga plantito at plantita. Sinamahan kami ni Sir Bong Isidro, production manager ng Sanctuario Nature's Farm, at pinakita sa amin ang mga tanim nilang organic vegetables katulad ng kamatis, broccoli, lettuce, at marami pang iba na pwede niyong bilhin habang kayo ay namamasyal dito. Bukod sa mga halaman, herbs at gulay, meron na rin silang mga manok at baboy na inaalagaan ngayon.
pinakita ni Sir Bong sa amin ang ginawa niyang movable cage para lagayan ng manok. At kinento niya ng buo kung paano ginagawa nilang pag-alaga ngayon sa mga manok. Tugan namin ang manok na movable na pwedeng ilipat kung saan ang manok ay nasa free-range siya. Madali naman pong kuha niya ng itlog. Parang kotse. Ito po yung pagkuha ng itlog. Ayan po. Dito po sila ng itlog. Ayan po ang kanilang itlog. Dito kinukundis yung mga sisi hanggang sa lumaki bago ilagay sa open field. Ito po yung sisi na bagong isa. Hanggang sa po inabot siya ng mga 100 grams, ililipat na po sila sa another house. Malalaki na rin ang mga alaga nilang baboy at isa dito ay kapapanganak pa lang. Very practical ang mga advice niya. Ang hulungan na may iba ay protection sa mga baboy. Halimbawa, nagpanahon ng tag-ulan, siya ang nagbibigay ng init sa katawan ng baboy. Hinuhukay nila para sumingaw ang init. At bukod naman po sa sa area, nakabukod po yung kanilang dinudumihan at iniihian, bukod sila yung higaan. Kaya pwede po sabihin natin na ang baboy ay malinis. Hindi po nila hinihiga ng dumi nila, nakabukod po ang kanilang higaan. Kagaya po nitong ating bagong panganak, humuhukay po siya ng konti para maganda ang posisyon ng kanyang pagpapadede sa kanyang mga anak. Okay naman. Paano po yun ang anak, sir? Natural siyang manganak. Mas gusto nila yung hindi sila na iniistorbo habang nanganak. Gumagawa lang sila ng hukay konti para hindi sila... Ang pag-iri ng biik ay maganda ang paglabas. Pag umiri ang baboy, maganda ang paglabas ng piglet. So hinahayaan niyo lang po sila dyan? Hinahayaan na lang po namin. Pag once na makita namin na tila nagpo-position na siya ng mga anak, hinahayaan na lang namin tapos babalikan na lang namin ng 1 hour or 2 hours. Pagbalik po ay okay na ang mga biik. Kwento pa niya, organic dito lahat. At ang mga tips niya ay kayang-kayang gawin sa likod bahay at hindi kailangan ng malaking lupa. Dito sa Sanctuario Nature's Farm, welcome ang lahat, lalo na kung gusto niyong mag-aral ng organic agriculture production. Sa di kalayo ang lugar mula sa Sanctuario Nature's Farm, ay makikita mo ang isa pang attraction dito sa Indang, ang Driftwoods Action Park. Excited akong pumasok dito. Sa entrance gate pa lang ay ramdam ko na ang ganda ng lugar. Kahit malaki ito, hindi ka mawawala dahil sa mga signages na magtuturo sa iyo sa dapat mong puntahan. Ang una naming pinuntahan ay yung coffee shop nila na bukas tuwing Friday hanggang Sunday lamang. Nasa open area siya at katabi ang mga halaman na makakatulong para makapag-relax ka. Pag pumunta ka na sa field area, mamamangha ka sa lalong ganda nito. Green at maraming puno talaga. Kwento nga ng may-ari, pwede dito mag-overnight camping, bike, motorcycle, at kahit off-road adventure. Pwede rin itong venue for weddings, company outings, family gatherings, at iba pa. Nasa sayo na kung paano at anong gusto nyong gawin dito, lalo na very ideal ito ngayong panahon dahil sa open area siya. Iilang lugar lang ang napasyalan namin dito sa Indang at siguradong marami pang pwedeng gawin at puntahan dito. O aking Indang, kami ay babalik muli para ikwento pa ang ganda mo. Magkita-kita tayo ulit para sa susunod na Ang Pinoy Travel Experiences. Please don't forget to like and subscribe to our channel, Ang Pinoy Channel.